Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. So, good day mga paps. Ngayong araw is ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng interior or ng tube at ng gulong ng inyong Chinaped. So, kailangan nyo lang sa DIY na to is size 5 na Allen. Tapos, syempre yung pangkalas nyo ng gulong, size 14 para sa nut, 2 piraso para yung isa pangontra, or pwede rin naman na pliers lang yung gamitin nyo. Yan. And eto na, ma-access nyo na yung tubes. So yung pagbalik is, kumbaga, babalik na rin nyo lang yung procedure. So yun lang mga paps, sana nagustuhan nyo yung DIY video natin today. If you did, please give this video a thumbs up. At kung meron kayong request or meron kayong katanungan, please utilize the comment section po sa baba. Again, Mark nga pala ulit. Thank you so much sa pagsama sa akin today. And also, kung kailangan nyo po ng parts, accessories ng inyong sasakyan, and also ng inyong Chinaped or stand-up scooter,
please do visit my Shopee store and link po ilalagay ko rin po sa description section sa baba. Thank you guys at kita-kits sa susunod nating video. And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.